Bukod sa baha, nagka-landslide din sa ilang bayan ng Laguna. Maagang pinalikas ang ilang residente pero may mga nanatili pa rin sa kanilang mga bahay sa kabila ng panganib. Live mula sa Kalamba, sa Laguna, may report si Emil Sumangil. Emil? Jessica, kinumpirma ngayon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng probinsya ng Laguna na zero casualty sa buong probinsya. Pero gayunpaman, hindi pa rin nakaligtas sa mga pagbaha ang ilang bayan dito nga sa probinsya. Ito ang Kalamba, Liliw, Fami, Santa Rosa, Santa Cruz at iba pang mga karatig lugar. Bilang ng mga evacuees, Jessica, 2,200 families o nasa mahigit 8,000 plus individuals. Sa bayan ng Fami, Jessica, higit 20 pamilya ang nailigtas sa dalawang barangay doon na na-isolate makaraang lumubog. Narito po ang report. Mistulang nabura sa mapa ang dalawang barangay na ito sa Fami, Laguna nang lamunin ng tubig mula sa umapaw na lawa ng Laguna ang mga tirahan dulot ng magdamagang ulang dala ng bagyong Ulysses. Pagputok ng liwanag, nagpasaklolo na ang mga residenteng na isolate. Mabilis pero maingat ang inilatag na rescue operation ng Fami, Laguna MDRMO at Philippine Army gamit ang kanilang rescue boat. Unang nailigtas ang mag-anak na ito. Bit-bit pa ang alaga nilang baboy. Magkakapit-bahay naman ang sunod na naisalba, karamihay mga bata na agad isinilong ng rescue team. Huling dumating ang rescue boat na ito na balot ng trapal. Inakalang gamit ang laman nito, pero nang alisin na ang takip pagdating sa Pampang, bagong panganak pala na ina at kanyang sanggol ang sakay nito. Nagka-landslide naman sa bayan ng Nagkarlan. Humambalang sa kalsada ang gumuhong lupa at nabuhal ang mga bato sa kalsadang sakop ng barangay Bangkuro. Ginamitan na ito ng jackhammer para maklir ang kalsada. Sa bayan naman ng Liliw, 15 pamilya ang kagabi pa lang ay pinalikas na dahil sa pag-apaw ng Lapad River. Dito naman sa Kalamba, pinasok na ng tubig ang mga bahay sa tatlong barangay na nasa tabi ng umapaw na Laguna Lake. Pwede yung tumalay, mga kamusta lang ako. Oo. Oh, pumasok na yung tubig dito. Tama, pumasok kayo lang sumumaba. Oo. Anong naging karanasan ninyo mula kaninang madaling araw hanggang sa mga oras na ito? Hindi mo masyadong makatulog. Parang inaabangan nyo yung tubig. Baka biglang tumaas nga. May evacuation centers na inilaan para sa mga apektado nating kababayan. So ngayon po, meron na po kaming 21 out of 54 barangay na apektado po ng aming preemptive evacuation. Na po. A total of 1,390 families as of 8 a.m. With 4,500 individuals po. Pero ang karamihan, nagpasyang manatili sa kanilang mga tirahan. Wala kami mga trabaho ngayon. Tsaka, tulad mo ngayon, baha. Nahirap po ang buhay. Tsaka, hindi po kami makadiskarte na magaling. Yun lang po. Sana matulungan kami dito. Papumilos. Maalik po nga ang panang hindi rin nadaanan ang mga main road dito sa Kalamba dahil binaha. Mga kabusaw, pasado alas 9 ng umaga. Ako po yung narito ngayon sa kaba ng Manila South Road. Ang kalsadang nagdurugtong sa mga motoristang magmumula ng Metro Manila papasok dito po sa Laguna. Ayon po sa mga nakausap nating traffic enforcer, kaninang madaling araw pa ho, tumaas ang tubig dito. Dala na rin ng walang humpay na pag-ulan. Kaya kung sila narito ngayon, pinababalik na nila yung mga motorista. At kung maaari, huwag nang tumuloy sa kalsada ngayon dahil lagpas tuhod na po. Tumitirik na yung mga sasakyan doon. Kaya dito pa lamang, hinaharang na po nila. Ito sir, ano po eh? Puro bahan tinadaanan. Wala po. Mula po doon sa Los Baños hanggang dito. Bahay namin, lubog na po dyan sa may sibag. Oh. Pupunta po namin, yung mga gamit po namin na iwan doon. Paralisado po lahat yan, sir. Gawa po yung galing ng crossing na pupunta po ng Pasiano, Kanlubang at saka po ng Kabuya. Wala po madadaanan po talaga pagka po hindi sila magpupumilit dito. Update, Jessica. Ganap na alas 4. Kanilang hapon, humupa na ang baha dito sa kahabaan ng Manila South Road. Kaya nadaraanan na muli ito ng mga motorista sa bayan naman ng Mabitak na nanatiling walang kuryente
Pero yung mga karatig munisipalidad niya, Jessica, na napatay din ang supply ng kuryente kagabi sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan, balik na. Samantala, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office magbibigay ng abiso doon sa mga bilang ng mga evacuees na binanggit ko kanina kung kailan sila maaaring makabalik sa kanilang tirahan. Jessica. Maraming salamat at ingat, Emil Sumangil.